So hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Jam. And kung di ka pa na-subscribe channel ko, subscribe ka na and click notification bell sa baba para ma-notify ka every upload ko ng video. So for today's video, alam ko naman nabasa nyo sa title and sa thumbnail ko na bang gagawin natin ngayon, no? So ito guys is pinadala sa atin ni Gojo Doc. So thank you so much again, Gojo Doc, sa mga items na to. Kung hindi niya pa napapanood yung dalawa kong video, yung desktop fan and then yung portable fan, ilalagay ko dyan sa may taas. Panoorin nyo muna yon, and then after nun, ito na yung panoorin nyo. Ito guys is yung magnetic style keyboard, no? Sakto kasi yung dalawang kapatid, meron silang iPad na compatible dito sa keyboard na to. So mapapakita ko dito sa inyo, meron dito 10.9-inch keyboard case for iPad 10 Gen, no? Nalagay ko sa description box yung link para makita nyo kung anong keyboard yung compatible sa mga iPads nyo. Yeah, may nakalagay naman sa likod dito. Magnetic area, and then may Type-C charging port, display screen, and then man itong trackpad. Sobrang useful nito, lalo na sa mga nag-aaral dyan na hindi lang kayo magsusulat sa mga iPads nyo, pwede rin kayong gumamit ng keyboard. Ayan. Oh! Meron tayo Meron dito guys, may silicone case ng keyboard. Ang cute, liit. And then, syempre, hindi mawawala itong manual, no? User manual. Next naman, dito na tayo sa mismong keyboard case niya. Meron siyang kasamang charger. Ito yung Type-C, no? Pang ilang Type-C ko na to. Ayan, Type-C. So, pagtagal natin. Nakainis eh. May mga sound effect na eh. So, ito yung mismong case. So, ayan, medyo matigas siya guys. So, parang feeling ko masisira ko siya. Pero, normal naman daw. So, open natin. Oh! Look at this! May color yung keyboard. Tapos, makikita nyo dito guys is yung percentage ng battery ng keyboard, no? Ang tigas niya, in fairness. And then, dito yung trackpad niya. So, tiramin natin yung iPad ng kapatid ko. Kung makikita nyo, mayroon ditong na blink-blink na Bluetooth. And then, ito yung silicone. Ayan. Pwede natin siya ilagay dito. Ito nyo. So, ayan o. Yan, nakalagay na siya sa notes, no, para matry natin. Pero before that, i-connect muna natin siya sa Bluetooth. Ay, dapat pangalan niya ay A1935 keyboard. So, ayan, lumabas na dito yung A1935 keyboard and connecting na. So, hindi na siya nagbi-blink. Kapag once na connected ka na dito sa iPad, mag-i-stop yung blinking mo. So, ito na yung iPad connected na. Ilalagay lang natin dito sa mismong magnetic keyboard. Ang galing, guys! So, ngayon, try na natin mag-type. I-zoom in ko na lang kayo dito sa pwesto ko para sa ganun makita nyo kung effective or gumagalaw ba siya. So, try natin. Mag-type. OMG, ang galing! Subscribe to Jam Roel. So, ito, try na natin yung trackpad na parang mouse talaga. Oh! So, kunyari mag-enter tayo, lagay tayong ha-ha-ha. Ayan, lagay natin dito. Nakikita nyo ba yan? Para ka nang may mini laptop, no? Perfect talaga ito sa mga students na gusto nila lang magdala lang magaan na version ng laptop, no? Pumili lang kayo ng magnetic keyboard na to. Lalagay ko dyan sa description box yung link. Ayan, ang galing. Meron na silicone na for keyboard. And then, matatype nyo na siya. And then, pwede nyo rin siyang i-charge while using this keyboard, no? So, perfect na perfect talaga siya sa mga nag-aaral dyan ngayon. Check natin kung pwede rin siyang i-close na may iPad, no? Pero, pwede siya. Ayan. Para mukha talaga siyang may laptop, tapos bit-bit mo lang siya. Like, ayan. So, habang connected siya sa Bluetooth nyo, pwede nyo pa rin ma-access lahat. Pwede, as in talagang gamitin nyo siya as keyboard, no? And ayan guys, sinry ko rin dito pala sa my home ng iPad, no? Kung working din yung trackpad niya. So, ayan, pag-click natin. Ayan. And guys, meron din pala siyang smart power switch and auto sleep, no? So, parang katulad rin sa mga iPads na may case, no? Mag-auto. Kung i-close nyo to, mag-automatic close din naman siya or papasok siya sa sleep mode. And then, kapag in-open mo siya,
automatic din na mag-open siya. So, hindi mo na kailangan mag-turn off or turn on ng Bluetooth kasi automatic din siya mag-connect once na na-pair nyo na siya. I-click ko lang yung space. Open na siya. Check na check to guys. Itong magnetic keyboard ay 500 milliampere, no? So, built-in siya. And then, masya-charge siya for 3 hours. And pwede nyo siyang gamitin ng 4 hours up to 200 hours without backlight. So, pwede nyo rin naman tanggalin yung ilaw dito. Makakalkal nyo yan guys as may user manual tayo para malaman nyo din ang mga iba pang use niya. And ang gugustuhan ko dito is meron siyang strong magnetic talaga na hindi ka na mag-worry sa iPad mo. Pagtanggal mo, like ganyan ka lang, kakabit mo lang siya. Connected na agad. Ganun lang kabilis. Pag tanggal nyo, connected ka na agad. Ang galing. And ayun na nga guys, kung nabudol kayo dito sa magnetic keyboard ito, ilalagay ko sa description box yung link. And try nyo na rin. May mga iba-ibang iPad models naman na available. Kailangan nyo lang mabili yung compatible sa iPad nyo para sa ganun hindi kayo magkamali. And ayun na nga guys, I hope you like this video and give me thumbs up kung nagustuhan itong video ito. And comment down below if you have video requests or suggestions pa na gusto mo panood sa channel ko. And see you on my next video. Bye!